So guys, ngayon ang gagawin natin is magbe-bake tayo ng salmon. So first, ito yung salmon na i-bake natin. So we have 2 slices of salmon. And we also have olive oil, pepper, salt, pepper. Maglalagay din tayo ng a little bit of honey, paprika, granulated garlic, and lemon. We have dill, and we also have oregano. And on the side, pwede rin natin siyang lagyan ng broccoli flowers. So, ito, ilalagay natin siya dun sa sides ng salmon natin para while baking, meron din tayong vegetable on the side. Okay. So, first, ilalagay ko lang ito dito. So, first, ito yung salmon natin. So, very fresh. So, first, ito, kukunin muna natin. And then, this one here. So first, lalagyan muna natin ng a little bit of olive oil. Konti lang. Ayan. So, di ko sure kung konti lang yun, pero ayan, ganyan. So, naghugas ako ng kamay, guys. So, spread lang natin yung olive oil. Next, lagyan natin ng salt or asin. Pepper. Granulated garlic. So, eto, kanya-kanya lang guys ng recipe. Pero ako, eto kasi yung nilalagay ko and masarap siya guys. So, done. And then, paprika. Konti lang. Lagyan natin ng konting honey. Etong honey, nakakatulong siya para maging mas crispy yung labas niya na once na-bake natin. Crispy siya. Lalo na yung pinakabalat niya. We have dill. Dill of oregano. And then, squeeze lang natin ng lemon. Alisin ko lang yung buto. Lang natin para maglagay tayo ng same ingredients. So first is salt. Pepper. Honey. Kunti lang. Then paprika. Mag-add pala ako ng butter.
A few moments later. Look. Masarap siya. So, ayan na siya. Ayan, medyo juicy. Ayan yung broccoli natin. Cook. Ayan. We're done. So, let's eat na. Prepare na kami ng food. Bye!